Mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iyaiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Malinlinis Chicago na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadjala so Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalita itilatan fake news. SBM Saray Balitan Matua. Yay pasabi na say lawas yun kaaro say kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ang puta-putang ni masasalimot ni atatang tanagagig sa panahon tayo pero man ter-ter-termot lay oran, gauntan. Lapod gimapulaso sa may tatawag ang daya habagat season. Ay may panahon ng southwest monsoon na sinasabi po nilang tumutukoy sa mainit at mamasa-masa. Mamasa-masang hangin na nagmumula sa timog kanluran na nagdadala ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Kanyan singanan karoman, mangkakarol, agaon tanatatang tanagagig. Pero ang gamanuntan sa ibabagabalat na pag-asa bagamat inaasahan ang ilang pag-ulan at thunderstorm sa mga susunod na linggo, meron po silang babala. Nagbabala po ang pag-asa na mas matindi pa
ang epekto ng El Nino pagsapit ng kalagitnaan ng 2026 o pwedeng umabot hanggang sa buwan ng Disyembre. Agi, paano lamay butol na panaunay? Si Katuya may tatakutan na saray walay pukok. Saray man walad bangus industry. Naani, adlik naan na binmalay. Tungtungan titan. So, may problema na saray walad industriya na aquaculture. Pero dyan sayay nalilik na tayo ay maalinsangang panahon dala ng tag-init. Mainit pa rin po ang mga nangyayari sa Senado, lalo na sa mga isyong arestuhin, takutin, intimidate ang mga nasa majority. Na may kondisyon whether lumipat o hindi. Dahil kung lilipat, hindi siya ikukulong. Pero kung hindi siya lilipat, mananatili sa majority, siya ay ikukulong. Siya nga ba? At saya ay imbisita ng Presidente BBM at Bansang Japan na Tatang Tanagagik. At siya po ay na-interview. Nagbigay po siya ng kanyang mga saloobin, expressing his disgust satay nagagawa at Senado. Pero antayo, inabatan tumatitan ng Senate President Alan Peter Cayetano, wala mo't supaliwawatod sa tan. Abantayan nyo laman. Dungulan tayo tan, bantayan tayo atatong tanagagiktan. So, singa ginawan ubatan. Agiranan ubatan actually. Pero wala rin, antayo mo, wala rin Pilipino, from the statement of one to the other, saragdan pandibatian niya dua. Pandibatian niya dua. Agaw tanatating tanagagik. At wala gustuan kung ginawa dan impaway da. Inahay atating tanagagik iparungaltan, pabantay ko si kayo. Itan, singa nanggawa na ubatan si Presidente BBM, tan si Senate President Alan Peter Cayetano. With horror. That this is the Senate, that the Senate has become this. I look at my other fellow senators. Madalas kami nagtitinginan ni E.S. Ralph. Ganyan ba tayo? Ganyan ba tayo? Nung senador tayo, meron ba tayong ganyan na ginagawa? Hindi tayo ganyan. Paano nangyari? Yung Senado, hindi nakagaya nung panahon natin. Paulit-ulit na lang kayo na magulo ang Senado. Hindi po ginugulo nyo. Bakit kayo takot na yung majority na to ay gawin namin ang aming trabaho? Malacanang doesn't give a rubber stamp to the Senate President. The Senate President is decided by the senators themselves. I mean, of course, we are aware of the goings on in the Senate because it's important to us to be well informed. But is he implying that I somehow choose the Senate President? In this administration from 2022, it's the first time po na nagkaroon ng majority at Senate President. Hindi lang po Senate President ay yung majority na wala pong kamay ang Malacanang sa pagpili ng SP at ng mga komite. So ibig sabihin po, I can dare say this is the first fully independent majority. Kaya, whether you talk about the 11, yung 11, or you talk about supporters nila, or you talk about some element in the national government, like the NBI for example, sila po ang nanggugulo because hindi sila komportable na independent ang Senado. Tapos, narating pa tayo sa putukan, tapos fake pa yung putukan, tapos hindi ko maintindihan. And I never imagined that the Senate would descend into this kind of what's happening right now. Paulit-ulit na lang kayo na magulo ang Senado. Hindi po ginugulo nyo. Talagang tinalit ang Senado para pababahin yung rating. Again po wala dapat kakatapan. Wala dapat po from the President, the Vice President, Senators, managot ang dapat managot. Almost a year ago, ang sinabi ko sa taong bayan, kailangan malaman ng buong taong bayan ang katotohanan.
At nung kami ay pinag-aaralan ng Ombudsman, ng Department of Justice, lahat ng mga aligasyon na dumating dahil sa flood control, maraming nagsasabi, bakit wala pang nangyayari? Bakit wala pang nangyayari? Bakit ang tagal ninyo? Namimili lang yata kayo kung sino yung i-prosecute ninyo. Ngayon, nandito na. At dahan-dahan lumalabas na ang katotohanan. We want the whole truth and not only some truth or some true, some not true to come out. Kung makikita nyo, may conflict na kagad. Sabi ng Ombudsman, meron mastermind. Sabi ni Senator Lacson, walang mastermind. Sabi ni Senator Lacson, eto yung mga dapat hindi imbitahin. Sabi naman ni Senator Marcoleta, eto dapat imbitahin. A subcommittee will be formed sa flood control and Senator Marcoleta will issue the notices on Monday para ituloy na sa Thursday yung flood control scam hearings. So I'm inviting the whole public, bantayan yung Senado, wala dapat kakatapan, wala dapat po. We have to expose and we have to punish the right people. Si katutan na tatang tanagagi ka, so ginawa na sari matalisi umatiran Pilipino, ya ginawa dan singanan ubatan. Sari issue, si Presidente BBM dan si Senate President Alan Peter Cayetano. Pero sa malinaw dito na tatang tanagagi, adsain agaw na Lunes, at umpaway lang iraman sun notices. Malapot opisina ng Senador Marcoleta at si Katusuman Banban na sa may subcommittee, na sa Blue Ribbon Committee, yaman imbestiga balad at satay flood control scam. So, noong pawa iratan niya notices sa tatin tanagagig by Thursday at ilaloan tayo yaon tuloy itan so sa may investigasyon na Senado at flood control scam. And as mentioned by the Senate President himself at sa Quantum Atlante ay gawin that investigation, it will be partial. It will be impartial. Walang partiality, kundi impartiality. And we want the whole truth, and not only some truth, or some true, or not some true, to come out. Kaya sikat numutan na tatang talaga, so amit pitalaran na sa Pilipino. Sikatiran taga Pilipinas, sa gauntan na tatang talaga, from the time binmawag itan so flood control scam, mali-malitan basura. So in deliberad saray pigaran politiko, in deliberad saray pigaran miyembro na House of Representatives, pigaran miyembro mat na Senado, akaawat na sarat ay mali-malitan kwarta at ating tanagagik, let the truth come out. Nakaukulan, managot ang dapat managot. Kwanto? Kasi from the statement mismo na Ombudsman, sinasabi ng Ombudsman, walang merong mastermind, pero ang sabi naman ni former Blue Ribbon Committee Chair Senador Panfilo Lacson, walang mastermind. Ni Santo ni Imbagaya, hindi ito dapat mga iniimbita, pero sa kwento ng Senador Marcoleta, sila dapat ang iniimbita. So may conflict na. So we need to know the truth. Kaya gusto ko yung sinabi ni Senate President Alan Peter Cayetano, managot ang dapat managot. By the way, sayay ongoing at atang tanagagik ya ICC trial. Wala may ibabagada nata na tatang tanagagik. They arrested him first. They are still investigating now. Singam na uluwak. Inaristo dala, pero iimbestigaan da ni. Abahalang imani due process sa tatang tanagagik. Di ba dapat antiskan aristuan at wala ni investigation niya gawin at talagang dapat may kaso may talagang aperperper at sa may ebidensya to warrant your may issuance of warrant of arrest sa gaunta na tatang tanagagik. Pero sa papoy natin, inaristo danin in muna
si Tatay Digong, isanda natin iimbestigahan, si katuya natin sumpapaway. The biggest revelation from the recently concluded ICC status conference on the case of former President Duterte, that the prosecution is still not done with their investigation. Yan tayo ni susamay singa pangalaan day may biskag na sa may kaso da. Kontrad kinan Tatay Digong, araraman sa statements to. Yasay kwanto may Judge Sabi, sa Kuya Briton. Ageli karakol na saratan na statement. At sa kimat niya marlang niya judge siya. That she do not depend merely on what the person or the accused has said. Nag-ingan na kaukulan. Nukalay talagang mamanagnak. Sa may salita to talagang sika to ginawa to. Uman natan sumpapuay. At saya so tuloy-tuloy laya gagawin dan hearing. At saya so kaso na Tatay Digong at atang tanagagig. Kasi kwanda atatang tanagagig niya, any fair court system in the world will tell you, you don't arrest someone and then figure out the evidence later. You don't arrest someone and then figure out the evidence later. The accused has the right to face a prosecution that is ready and prepared. Kanyan at saratan ya development at atong talagagi kat ICC singa nanunang kulay bati kantuyan kaso ng Tatay Digong. Hopefully at ating talagagi ya mabiskag so sa may panuntunan nasayan judge kay Batura may duara ni ay miyembro na sa tay ICC at ating talagagi si Karaso o nalagay judge o judges si Joanna Corner na United Kingdom, 45 years tula at panpa-practice to as a criminal lawyer, criminal law. Hukom din siya sa Crown Court of England and Wales mula 2012. Humawak ng mga kasong fraud at murder at 8 taong senior prosecutor sa International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia leader. Kaiba tumatditan si Kibong Paek na South Korea. Tan si Nicolas Guillot na France. So talurara yaman dungel at sa tanatatang tanagagig. Walay unsaboy dala to lamot at saya. Speaking of dala, this coming June 3 Manaya 2026, Saykalit Elementary School is inviting everyone, those who wanted to donate blood. Tawalay gawin dan bloodletting activity dita Kalit Elementary School at Binmalay. Ibansagda at sayay so nagagawa natan Brigada Eskwela 2026. Malapod sa Agaw, June 1, hanggang June 5 at atang tanagagik. And they are also calling for volunteers and donation para sa paglilinis, pagsasaayos ng mga paaralan sa buong Pilipinas po ito, hindi lang po dyan sa Kalit Elementary School. So ano pong mga kailangan nila sa Brigada Eskwela? Kailangan po nila ng mga cleaning materials, mga painting materials, learner's kit and health kits, mga gamit sa pagtatanim, mga of course, pwede rin yung monetary donation. Pero kung wala kayong monetary donation, pwede yung blood donation. Bloodletting activity. Be a hero because blood saves lives. BSL. Blood save lives.
June 3 po yan, 2026. Magaganap po yan sa Kalit Elementary School mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Diyan po sa may Kalit Elementary School Event Hall. Donate blood, save a life. Oh, by the way, akini man papagasolina, akin ko nyo atatang tanagagik tani walay big time rollback yan nagawa na buwas. Jad diesel ninyay, so forecast data itong tanagagik by June 2, that's tomorrow, sa diesel unlagsab natay 8 pesos hanggang 9 pesos per liter. Balag, big time rollback po yan. Untan mat at gasoline, walay big time rollback mat. Manlapod 5 pesos hanggang 6 pesos per liter ya decrease. Jad kerosene untan mat at atong tanagagik, manlapod 9 pesos hanggang 10 pesos per liter, so ilaksab na presyo'y kerosene. Nabuwas itan, kanyan agkini man papagasolina nata, nagkini maganat. Gabayon minabang at sa atan yanagawan big time rollback. Nunot yun, lobla, kaukulan nyo yung manggimper, gauntan. Ay, nang karuman. At walay adalan kon mall lang mula at syudad na Dagupan, ay, busy raykin, managlakoy notebook. Aray school supplies. Ang dinudumog na section ngayon sa mga malls, yung pang mga school supplies. Plus lang, so pangasaliw nasaray notebook, papel-papel, bulbulpen, dibag din ang babangil, yausar nasaray agugaw at iga po na urong. Tani, by June 8, ungga po susamay opening of classes at saray pampublikon eskwilaan nationwide itan. Insan by June 15, following that week, at unsublay mat iray walad private schools. So si katulatan, so schedule at atin tanagagi. Sa ikwanto natin ng PBBM at ating tanagagi, my presidency is different from my father's. Say problema labat atatang tanagagik, manluksab so net satisfaction rating, manluksab so net satisfaction rating na say presidente, singa Jad Luzon, okay ni, tapos siyempre watan so Ilocos region, taya simuporta matad sikato, positive 2, sikato tay high score to ballot at Luzon, neutral. Pero Jad Visayas, negative 15. Considered poor na po yun. Poor satisfaction. Poor rating na po yun. Jad Metro Manila, negative 31. Very bad. Very bad. Negative 31. Mas lalod Mindanao. Taantay satisfaction rating to Mindanao. Negative 40. The lowest score. The lowest score yakwanda tatang tanagagik. Pero si Vice President Sara Duterte namamayagpag pa rin. Namamayagpag pa rin na tatang tanagagik. Ni Jad Class ABC 54 so rating to. Jad Class D 50 so rating to. Jad Class E, 55 so rating to. So manlapod A, B, C, D, E, atagay so rating to ng Vice President Sara Duterte. Jad NCR, 48. Jad BL, kwanto atatang tanagagik, 33. Jad Visayas, 50. Jad Mindanao, 91. So atagtagay ni. So sa may performance rating to ng Vice President Sara Duterte. Despite the fact, yawatan lang
akabil kag at atong tanagagik so impeachment case laban at sikato. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalita tilatan fake news suntuloy kaya rini, nasarin pakabatan pa'y mano, malalapunid saray managantabay. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap ng tapat. Hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma
Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Kanjat Puguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Wala tilad mi kadwan taka patatang tanagagik sa iliknaan na Binmaloy. Alas 9:36 la at sa may Apalabasya Simba at pantungtungan tayo tatang tanagagik so sa tay utang agaunta na tatang tanagagik. At wala may late ya text ya simmabi at sika tayo natan ibasak tapian
may agmat na sayang, may intex data tang tanagagik ta, kada man text kat walay charge ton piso ita nagauntan. Natan, sa reaction na sa mesagay, ya dumurungon tayo sa ray likna na binmali at ating tanagagik, to ase kwanto, agira uno utang, anggapi kanunutan dan unutang, tanggapi proyekto da kwanto. Well, actually, at atong tanagagi, anto pantungtungan ti lamlamang itan su utang lalangot. Atuad, sa may palabas sa administrasyon, wala ray loan, ya agawa. Pero, atan iran loan, ya agawad sa may palabas sa administrasyon, aratan iramay proyekton tatawagan dan income generating. Proyekton income generating, singasay, sakay, public market. Balbalag ya income generating itan at atong tanagagik. Balbalag ya income generating itan. So public market. Sa mikadwa, amay binmali arcade. Natang kumalabat na antanatatong tanagagik. Iwala manaya tay binmali arcade. Antayo may walad diking na Bureau of Fire Protection. Yawan man ira may tindaa, may man panagsaliway may auto supply, kantura at ating tanagagik, nanduruman, wala supaka ng di man liksab, dyan tagituman, wala man iray clinic, nanduruman clinic, dental clinic at ating tanagagik, pankayarian manayatan, na bali na binmalay, yaatan inapigar, inasikaso, nasamay imbanag administrasyon, because income generating. Nanang nyo, dadakol so akapwesto natin ditan. So, that is income generating. Tama nga abang ira. At bali na binmali, agontan. Another income generating project that imalagi ditan, aman so sa may evacuation center. Bakit income generating? Ta siyempre, wala rin okasyon, saragya ipaabang itan. Nasay, munisipyo binmalay. Likod at sara may pakagawa na sara minandurman public activities, yaditan gawon ta mainawakan watan kadlub na sa tay evacuation center akin ta mainawa ka because ang betul-betul bali-bali ni ambience, ambal balingit malinlinis sa gawon ta natatang tanagagik. Yasay kwang kulantid sa may imbanagya biyernes at maswerswerte ray senior citizen titan at bali na binmali tano walay bunugan na ayuda ag ira pataktak at agaw aliwan singa dyan sa reoromya LGU ni example ko la ditan so say syudad na nagupan niya mismo na imatunan tayo adalanan tayo at atin tanagagik sa senior citizen ang awat ira na pigaran na kilo na bulas manlalapod krinan presidente BBM. Pero ditan da ginawa subunugan at City Plaza ya ampetaputang agaon tanatatong tanagagik. Pero jadbali na binmali no bunugan na ayuda ang betul-betul iray makaawat na ayuda because of that evacuation center. Natan wala ri arum ya okasyon other than ari okasyon na sa munisipyo at ating tanagagik saragya ipaabang itan. Nakaukulan ipaabang na sa munisipyo ta akin. Tapen wala ibayar na matad, kuryente. Ta siyempre, paandaran mo may aircon, naturally, man konsumo na kuryente ita, naguntan. So, man konsumo na kuryente, walay na pagmun bayaran. Di ba? So, income generating itan. Sa ipambili bantini, ara may arum, yung project sa imaalagi ditan, through the initiative and collaboration of the former administration at sari ataragi opisyal at national. Singa bilang, watan niya dyan sa may evacuation center, walay contribution ditanan dating Senador Jocor Arroyo, nagaknalilingo, agaw tanatatan tanagagi. May three-story school building ditan at poblasyon through the courtesy of then Vice President Jejomar Binay. May OSCA building through the help also of the Binay family. May Liga building ditan through the help of the former governor
of the province of Pangasinan, Governor Spino, agaunta na tatong tanagagi. Oh. So these are income generating initiatives at tatong tanagagi inusar itan. So pundo na gobyerno but not enough to finance the project, so kaukulan mo yung unutang. In the same matter, untan mo sugago, nasa may LGU sa gauntan. Kaukulan tayo unutang, tapi nasumpal may proyekto that at the end of the day, na imalagitan at man-operate latan, it will generate income. Just a part of that income, iter dan panbayar, and another part of that income will go to the kaban ng bayan. So, natitipon natin, wala nanaaroman natin, so sa may kaban, may kwarta na kaban na baling, so, walay pundo, yausaran natin for other income generating projects. Kaya no, ang gapiplano dan unutang, at saran kapusan, simply because secondary tutulik na binmali, they do not have plans to put up any income generating project. As simple as that, kwanda. Antes ko nalingunan, may housing project, wala mo, so in collaboration also with the Binay family. Sa istorya dad siya, pukok kasitan, sa status tutan niya area, pukok, kaukulan mo tabunan. So, tinabunan, initial funding of that came from the Binays. Kaya bali-bali na walay sisterhood agreement na sa kaya balid sa kaya mayamyaman niya LGU, tapi ang jaruntan mantulungan, natulungan ira. So that's the very purpose of sisterhood. Kaya na walay tulong yung sabi, do not reject, accept. Accept to, aliwan parad si kaman, parad sa intiron baloy. Aliwan parad si ka, aliwan parad sa may no siya pa may akin-negotiate na sa atin, na-establish na sa atin sisterhood. Hindi. It is for the people of Binmalay. Kaya do not refuse, accept. Because it is coming from the heart, agaon tanatateng tanagagig. Singasaya na tanay. So, problema, plight, nasaray walad aquaculture industry, nagkalalula, may walad bangus industry, ninangyay. So, may imbes ngaw dan likna anda. Ang tunay na sitwasyon ng industriya ng aquakultura mula sa inyong lingkod, Christopher Aldo Fabia Sibayan. Habang nanonood ako ng mga episodes mula sa isang YouTube channel na pinangalan ng agribusiness na nagtatampok ng mga negosyo sa sektor ng agrikultura sa buong bansa, at nagkataong tumalakay sa pag-aalaga ng bangus kung saan gumaganap ang aking tiyuhin na si Paul Fabia, ang pinakabata sa magkakapatid at kapatid ng aking inang si Angela Fabia Sibayan at ng aking tiyuhin na si Atty. Jose Fabia, bigla itong pumasok sa aking isipan. Kwanto ang aquakultura ba ay isang naghihingalong industriya? We have to remember, Binmali is considered as the seafood capital of the North. Agaon tanatatin tanagagi, seafood capital of the North. Gustuhin ko mang kumbinsihin ang aking sarili na sabihing hindi sa aking pinakatutuong pananaw, oo, kwanto. Ito ay isang unti-unting nasisira, kinakapos ng hininga at humihinang industriya na matinding nangangailangan ng agarang intervention upang sumigla at muling maibangon. Hindi na kailangan pang sabihin, ang pangkalahatang katayuan nito ay nasa isang kumunoy ng matinding problema. Patuloy na bumabagsak ang presyo ng bangus at iba pang produktong aquakultura, at ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi nakakapagbigay ng positibong pananaw, lalo na kung isa sa alang-alang ang mga sirkumstansya tulad ng problema sa panahon, pagtaas ng presyo ng mga gamit sa production,
hindi balansing pwersa sa merkado at halos walang support, walang suporta mula sa gobyerno. Nariyan din ang kakulangan ng kakayahang makapasok sa merkado, lokal man at internasyonal, at kawalan ng mga value-adding facilities at mga cold storages. Ang kakarampot na tulong na nagmumula sa pamahalaan ay hindi sapat upang tugunan ang mga problemang ito. Noong nanunutan ko, ayaman suwalad kanunutan ng sama ng BSL. Maisingit ko lang, na nung sinimulan ang Bangus Festival, may kaakibat po yan na pagbibigay halaga tulad ng pagtatayo ng cold storage. Diman at BIFAR, nalilingo ako, no functioning niman. I think in malagay man si katuman susamay singa pangistoran, ang buto-butol man niya lugar Nasa ray bangus ya na harvest at sa rinando man pukok ng siyudad na nagupan. I don't know if it's still functioning at sa rin kaplusan. Ang kakarampot na tulong na nagmumula sa pamahalaan ay hindi sapat upang tugunan ang mga problemang ito. Ang hindi makatarungang pagpipresyo mula sa sakahan hanggang sa mga mamimili ay patuloy na sumasalot at nagpapahina sa industriya na sumisira sa moral ng mga producer na magpatuloy at lampasan ang mga kinakaharap na pagsubok. Bukod sa kakulangan ng interes ng gobyerno na suportahan, harapin at lutasin ang mga kasulukuyang isyu, ang kawalan sa matitibay na patakaran upang protektahan ang tunay na interes ng merkado ang pangunahing dahilan ng pagdurusa. Nariyan din ang walang habas na pag-angkat na maling nabibigyan katwiran na hindi tumpak at padalos-dalos na datos mula sa PSA na ikinatutuwa namang pagbulag-bulagan ng ilan. At tila hindi pa sapat ang mga ito, lalo pang pinalala ang pagbabago-bago at patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo ang ating sitwasyon. Marami pang ibang hamon at patuloy na umuusbong sa gitna ng ating mga paghihirap. Ngunit sa kabilang banda, sa ngalan ng patas na katwiran kwanto atatang tanagaging, paminsan-minsan ay may makikitaan ng liwanag at pag-asa. Mga palatandaan ng tuloy-tuloy at di matatawarang determinasyon mula sa ilang tao na handang gumawa ng pagbabago at ilihis ang industriya mula sa tiyak na pagbagsak nito. Sa totoo lang, kwanto atatang tanagaging, nagawa na ito sa ibang bansa. Ang malaking tulong mula sa kanilang mga gobyerno ay lumikha ng isang perpektong kapaligiran kung saan ang aquacultura at ang buong industriya ng agrikultura ay maaring umunlad at lumago. Kung saan ang konseptong mula sa kahan patungo sa hapagkainan, farm to table, ay talagang naisa sa katuparan at hindi lang puro idea at salita lamang. Makinig kayo. Hindi lang puro idea at salita lamang. Kung saan ang mga producer ay maaaring umasa sa isang sistema. Kailangan natin ng sistema, hindi puro idea at salita lamang, na hindi naman sasamantalahin ang kanilang mga kahinaan at mga mamimili ay nakakasiguro sa makatarungang presyo ng mga produkto na may inaasahang mataas na kalidad. Makakamit kaya ang lahat ng ito? Ang sagot niya, oo. Huli na ba ang lahat? Kung buong puso nating tatanggapin at ilalapat ang mga pagbabagong kinakailangan ng sistema at ng nakagawiang kultura, hindi kailanman. Ito yung mga saloobin na tatang tanagagik. Ituloy ko na. Malaki ang problema ng kinakaharap ng industriyang pang-aquakultura. At kinakailangan ng agarang aksyon upang ang mga maliliit na producers ay magkaroon ng karagdagang rason para magpatuloy sa hanap buhay na minana pa sa kanilang mga ninuno o magulang. Kung nais natin na masiguradong produksyon ng pagkain ng ating bansa, panahon na upang magbigay ng tunay na suporta lalo na sa mga nanghihingalong magsasakang pantubig. Dengalyura! Dengalyo, susayay, plight, nasaray, bangus,
sa lalawigan ng Pangasinan. Nagkalalo la dita na Adbin Maloy. Agyura itutupay-tupay tawalay problema damat. Agaontan. Aliwan sa may panpas no kanyo nira. Iyan naman bilang at amay nakaarap yurat itupay-tupay yuray amay. Ato may bagayaw? Ay, agi. Huwag ganon, kwanda. The same manner, kwanda, huwag kayong nagagalit in public. Yan. Huwag kayong nagagalit in public and do not scold your tawag nito at atang tanagagik your employees in public, kwanda. Because that is problematic. Bakit problematic when you scold? But bakit problematic when you scold your employees in public? Okay. Why? Una sa lahat, it undermines dignity and respect. It undermines dignity and respect. Public criticism embarrasses and humiliates the person. Most adults respond poorly to being called out in front of peers. It triggers shame, defensiveness, and resentment rather than genuine improvement. Instead of genuine improvement, it will trigger shame, defensiveness, and resentment. And this damages psychological safety, which is critical for high-performing teams. Secondly, it hurts motivation and trust. Employees who feel disrespected are less likely to bring problems forward, take initiative, or stay loyal. It can poison team culture, leading to lower engagement, gossip, and higher turnover. Mikatlo, ineffective for behavior change. Ineffective po yan for behavior change. Research in organizational psychology and leadership, example, Exempla Gracia, from sources like Gallup, Harvard Business Review, and Studies and Feedback, shows that public negative feedback often backfires. People shut down or perform out of fear instead. Atay dilam jubak. People shut down or perform out of fear instead of commitment. Positive reinforcement works better in public. Constructive criticism works better in private. Kung gusto nyo magbago yung attitude ng mga empleyado, lalong-lalo na dyan sa munisipyo, sa gobyerno, through memorandum, private na lang. Huwag nyo nang i-publicize o sa publiko. Huwag nyo nang sabihin in public. Utusan nyo yung, kung sino man yung dapat yung utusan dyan, gumawa ng memorandum to all departments. Na ganito, ganyan. That is how to discipline, kwanda, these employees. Never in public. Kasi positive reinforcement works better in public, but constructive criticism works better in private. Lastly, legal and reputational risks. In many jurisdictions, repeated public berating can contribute to claims of a hostile work environment, harassment, or bullying. It also makes you look unprofessional as a leader. So what is the better approach? The better approach, you will hear that tomorrow. Kasi ang gapulay malaom niya oras tayo. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akalo pa kantabi lang hula sa ilawas yun kaaro,
kapaborito yo JCB, Joseph Canilang Bacani. Kantabay team at the technical side, Engineer Nixon Dakal, aka Mr. END. Antabayan na susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Canilang Bacani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM. Tired of the stress and noise of the city?